And for today's vlog, tuturo sa inyo ang step by step ng pag-renew ng motor this 2020 or to be specific, this pandemic. Oo. And ngayon pa lang ako magre-renew ng motor kaya hindi ko pa alam kung mabilis ba siya kunin. And palagay ko siguro mabagal siya kasi marami nagbawas ng empleyado ngayon. Dahil nga unti nga lang yung mga pwede mo i-process since marami mga naka-quarantine ngayon. And ngayong 2020, di ko alam kung magkano magagastos natin doon since bago pa nga ako, wala pa akong alam sa mga ganun. Kasi ayon daw sa mga nare-research ko, mga 1/4 kabuuan mga gastos mo. Pero tingnan natin kung tumaas siya since this pandemic ngayon. Tingnan natin. Kasi alam mo na maraming bumabawi dahil sa malaking nabawas na tax. So, ayon ko sa mga nasagap kong mga balita sa mga YouTube video and mga website na mga motovlog, sa certification daw, certification of emission, mga usually 300 lang para sa motor. Pero mas mataas siguro yung bayad kung mas mataas nga yung bayad pag mga kotse o truck, mga 4 na gulong yun. Then sa insurance naman, usually 300 din for motor. So bago daw muna tayo pumunta ng insurance, kailangan may certification of emission na tayo. Kasi yun yung hihingi nila, yung pass dun sa papel. Yun yung tinatawag na CTPL insurance. Kasi hihingin ng LTO yung certification of emission mo ng merong CTPL insurance. Yun yung hihingin nila, dalawang yan. So, let's start na. Bago yan, mag-withdraw muna ako. Kailangan ko muna ng pondo. Kung hindi pa kasi natin alam kung magkano gagasasin natin. So, let's go! So guys, naka-withdraw na ako. Try natin puntahan yung saver emission kasi medyo malapit lang sa amin to eh. So, let's go! Sarado daw sila. Mga Friday pa daw balik yung operation nila. So, plan B tayo. Try natin sa emission sa Sandoval. And so guys, pag magpa-process pala kayo, hanggat maaari, agahan nyo. Tsaka magbahan kayo ng mahabang pasensya kasi di natin alam kung gaano kahaba yan. Tsaka tubig na din. Dahil sobrang init na ngayon.
nagpasa na ako. Binayaran ko yung sa emission ay 500. Medyo mabigat ang bigat. Pero yain na, para matapos na to. And guys, another suggestion. Napansin ko lang meron pala silang schedule appointment. And pag magpa-process pala kayo, tignan nyo din yung website nila o yung Facebook page. Baka kasi meron mga update yun. Kasi meron sila dito schedule appointment. Mas priority nila yan. Kaya medyo matagal. Kaya pa, tagal. Ang dami nang naaasar. So 7 tayo nagpasa. Tignan natin kung gaano katagal pag walk-in. Kasi hindi naman patas kasi maganda sana kung meron silang mga slot. First come first serve lang naman pala ito. Wala ding sense kung mag-schedule ka. Kung marami din namang magpupunta. And yun, nakuha na natin yung certification. Nakikita nyo? Ito, pass yan, safe. Safe sa nature yan. And bukas ko na lang kasi yung insurance. Kasi kailangan ko kumuha uli ng pasensya. Oo, naubos na yung pasensya ko eh. Tagal din nun mga 5 oras. 5 oras ka nakatayo sa bilad ng araw. Medyo walang bubong masyado. And so bukas naman. Yun. So ngayon, puntahan natin yung bayad center para sa CTPL insurance. Sarado pa nga, no? Okay, balikan na lang natin siguro, no? May system down daw sila. Wala tayong choice. Doon tayo magpapa-insurance malapit sa LTO. Ay, sayang, makakapulsa na tayo. 300 lang. Alam mo, medyo mahal pag malapit sa LTO eh. So, expected ko 300 lang babayaran ko. Pero alam niyo ba kung magkano? Ano ba? Comment down below
kung magkano yung binayaran ko. And 800 na yung binayaran ko. Mahal ng pamahal naman. Ay. Ayun na, diretso na tayo sa LTO. So nakikita ko madami nang pumapasok. Baka hindi tayo umabot sa first batch. Tapos sa mahaba-habang pilahan, nakuha ko na din yung official receipt ng motorcycle. So guys, pakakapan natin ngayon. Uwi na ako. Sobrang pagod na yun. Grabe. So pauwi na ako ngayon. Ingat. So yung binayaran ko lang dito ay 545. And ayun, tapos na tayo. Thanks Lord. And yung mga nagastos ko sa mga lahat ng process ay emission 500, insurance 800, 545. So magkano lahat yun? Wala nyo 500. And tumatingting ng 1,845 ang mga nagastos ko. So medyo malaki. Okay na din. Another next year naman. Kapag-renew na din. Worth it. So guys, yun lamang po. Subscribe to my channel for more videos and update regarding motovlog. Hanggang sa muli mga ka-Flybeat. Bye-bye! 需要你的拥抱，珍惜在一起的每分每秒。你对我多重要，我想你比我更知道，你就是我的女主角。有时候我懒得像只猫，脾气不好时又张牙舞爪，你总是温柔的，能把我的心融化掉。我想要当你的小猫。 一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，还有喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵，我们一起学猫叫，一起喵喵。